another Goodwill haul. So, nag-upload ako ng video sa Facebook story ko na sabi ko, maghanap ako ng another extra cute na scarf sa Goodwill. So, kanina pumunta ako sa Goodwill. Ito yung scarf na recently na nabili ko. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng pagkaka-purple niya, makintab. So, mag-haul tayo ngayon ng nabili nating scarf kanina. Bukod sa scarf, marami akong dito na nga lang sa counter kasi hindi ko alam kung original to o hindi, pero I'm not worried if not original. Pero ang cute niya, Louis Vuitton yung ano niya, yung printed niya, parang totoo siya eh. Yung pagka ano ng tela, ang ganda, high quality talaga siya, ang cute. Ayan, nakakita tayo ng Louis Vuitton scarf. Ayan. Ang ganda, ang kintab, tsaka ang kapal ng ano niya, ng quality niya. And then, pangalawa, another, medyo may pagka-purple siya na may mga brown na design. Ay, may ano siya. Ay, baka yung tahi to, hindi ko alam. Pero okay lang. Yan yung pangalawang scarf. Tatlo ata yung nabili ko eh. Sabi ko maghanap ako ng plain, wala akong mahanap na magandang klaseng plain. So, ito yung pangatlo. Ang ganda nito, oh. Ang ganda ng kulay. Ito medyo ano siya. Parang yung tela niya may pagka-velvet. Yung ano niya. Texture ng ano niya. Ng ano niya. Huy. Ito yung maganda kasi hindi siya masyadong makapal. Ayan. Yan. Ayan yung scarf na nabili natin kanina. Tatlo yung nabili kong extra scarf kanina sa store.